Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang live stream ng ating palatutunan ang araw ngayon na Miyerkules 8 ng Abril taong 2026, April 8. Lucky day mga ka-isyo. Sana lucky day. April 8, 2026 Wednesday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan. Malolosogan yung pangangatawan. Welcome sa isa na namang live stream ng kung saan tatalakayin natin sa live stream na ito. Handa na ba kayo? Presyo ng mga pangunahing bilihin posibleng tataas. Dahil sa tuloy-tuloy at napakalaking pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, hindi malayo at hindi malabo mga kesyo na ang mga pangunahing bilihin ay tatalon rin mga kesyo. Sisirit rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Yan ang ating pausapan sa episode na ito mga kaisyo. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad dito. At huwag po din inyong kalimutan na i-follow nyo po at like ang ating Facebook fan page, pati na rin ang ating X account na at Senior Simon 101. Without any further ado mga kaisyo, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating palatutunan na kasama po inyong lingkod na si Senior Simon. Senior Simon. Pero bago po ang lahat mga ka-esyo, paalaala po, iniimbitahan ko po kayo na sumali sa ating mga ka-esyo sa Issue 101 group page. Ang group page na to mga ka-esyo ay itinatag po natin para sa ating mga ka-issue para tuloy-tuloy ang ating ugnayan, tuloy-tuloy ang ating talakayan at pwede tayong magdebate kung sakasakali at kinakailangan mga ka-esyo. Gagamitin natin ang ang lugar na to. Okay, pwede po kayong magbahagi sa kung ano man ang gusto nyong ibahagi sa iba nating mga ka-issue. Sang-ayon man kayo sa ating pinanindigan o salungat mga ka-issue, welcome po ang lahat dito. So, dito tayo mga ka-issue. Sabi dito sa ulat kahapon ng Manila Bulletin, war-driven na may pamagat pong war-driven price surge saps piso spending power to new record low in March. Ano pa ito mga kaisyo? Ano ba ang laman ng ulat na to? Sabi dito ng Philippine Statistics Authority na ang piso purchasing power natin mga kaisyo ay bumaba sa record low sa buwan ng Marso ng nakaraang buwan. As the price shock wrought by the war in the Middle East further eroded Filipinos' ability to spend the local currency. Anong ibig sabihin na ito mga kaisyo? Mababa na po ang value ng ating piso. Sabi ng PSA, the latest data from the Philippine Statistics Authority released on Tuesday, April 7 mga kaisyo kahapon
nagpapakitan ang purchasing power ng mga Pilipino ay bumaba ng 0.75 noong nakaraang buwan, ang pinaka mababa sa kasaysayan base doon sa 2018 prices mga kaisyo. So National Statistician and PSA Chief Claire Dennis S. Mapa told a press briefing that the headline inflation rate, which soared to a 20-month high of 4.1%, napakalaki po mga kaisyo, is inversely related to peso purchasing. So sabi kasi dito mga kaisyo, ang direkta kasi dito, ito, Mapa previously explained that lower purchasing power means fewer goods can be bought for 1 peso compared with previous years. So ang nabibili daw natin noong 2018, ito po ang pinagbabasihan mga kaisyo, kung gaano o ang mabibili natin sa 1 peso mga kaisyo noong 2018 ay hindi na po natin maaring mabili dahil ang katumbas na niyan ng pera ng 1 peso mga kaisyo noong 2018 is 75 cent. So yung mga may value na mabibili mo pa, let us say for example for 100 peso mga kaisyo or 100 pesos, ang mabibili mo ng 100 peso na mayroon ka mga kaisyo ay hindi na po ganon kataas ang value mga kaisyo. Meaning, you cannot buy it this time because the value of our peso has been has decreased to 0.75. Ibig sabihin, ang value ng 100 peso mo na bill is just 75 pesos mga kaisyo. Mapa said the PSA's first quarter gross domestic product report, which will be released in May pa ito, would show the impact of skyrocketing oil prices on final household consumption. Kung hindi nyo po yan maintindihan mga kaisyo, ang pinakamadaling salita tungkol dyan is that hindi na po marami ang mabibili. Kung mayroon ang usual mong ginagamit o dala-dala pag bumili ka ng 1,000 mga kaisyo, let us say makabili ka na ng isang araw na kainan, kung ikaw lang mag-isa, hindi na yan mangyari ngayon mga kaisyo. Baka sa Jollibee, punta ka sa Jollibee o anong fast food mga kaisyo, yung kanin, yung rice ay baka isang kutsara na lang mga kaisyo. Isang kutsara na lang ang mabibili mo sa halaga equivalent sa kasalukuyang value ng kanin mga kaisyo kung ikaw ay bibili sa isang fast food chain. Now, dito mga kaisyo, noong March 28, nagpalabas ng ulat ang DTI na nagsabi na no price hikes for basic goods until April 16. Ano itong mga basic goods mga kaisyo? Bigas, sardinas, noodles, o hindi daw magtataas mga kaisyo ng presyo hanggang sa Abril 16 sa susunod na linggo. 1 week. 1 week after tomorrow. Sabi dito ng ulat na to noong March 28. Yan kasi ang ating pinag-usapan dito mga kaisyo. Sabi dito, Filipino consumers can expect prices of basic goods to remain unchanged until April 16. Sabi ng DTI. Kasi ang DTI, sabi ng ulat ng DTI ay naka-secure sila ng commitment sa mga gumagawa ng mga basic commodities natin, mga manufacturers at saka retailers na hindi tataasan ang mga presyo ng mga basic goods o basic commodities. Yung bigas, yung mga dilata, yung noodles, hindi tataasan. Yung manufactured products ba? So in a statement, this was on March 28 the DTI said the commitment
which will take effect April 1, covers a range of essential goods with companies agreeing to absorb higher logistics and inventory costs to keep prices stable. So, ibig sabihin, nanunumpa daw ito, nagko-commit ang mga manufacturer na hindi nila tataasan ang presyo ng kanilang mga produkto. Sila lang daw ang aako muna sa mga malakihang gastusin ng kanilang produksyon. Kuha nyo po mga kaisyo. Ha? Sila lang daw muna. Take note for that on that word. Sila lang daw muna ang aako sa mga gastusin. Sa fuel, sa mga transportation, dahil or para hindi tataas ang value o ang presyo ng kanilang mga produkto. Now, on March 20, kailan ba to? 31, nag-ulat o tinanong si Auntie Claire Castro mga kaesyo, itong tagapagsalita ng Malacanang, nang tinanong siya tungkol dyan. DTI said no price increase is expected until April 16, but after that period, is it safe to say na we're expecting price increase for basic commodities by then? Sabi niya, sabi ng tanong, ang tanong ng reporter ay sabi ng DTI hanggang April 16. So, ano ang sagot ni Auntie Claire mga kaisyo? Pakinggan natin. Sa po natin kahapon si Secretary Chris Roque at nag-report po siya sa Pangulo sa Uplift at sinabi po niya at na meron nga po tayong listahan dito ng mga produkto. Ibibigay ko po sa inyo, hindi ko po alam kung kayo. Ang tanong, ulitin natin. Ito talaga si Auntie Claire mga kaisyo. Lalong lumalabo yung sagot na dapat direkta lang ang sagot kasi direkta din ang tanong. Sabi ng tanong dito ulitin natin. He said no price increase is expected until April 16. No price increase is expected until April 16. Tuloy. After that period, is it safe to say na we're expecting price increase for basic commodities? After that period, Auntie Claire, is it safe to say na magsitaasa na ang presyo ng mga produkto? Kasi ang sabi ng DTI hanggang April 16 lang. Ang sagot ni Auntie Claire? By then. Nakausap po natin kahapon si Secretary Chris Roque at nag-report po siya sa Pangulo sa Uplift at sinabi po niya at na meron nga po tayong listahan dito ng mga produkto. Ibibigay ko po sa inyo. Hindi ang tanong kung ang mga produkto ba na yan ay mananatili ba ang presyo. Ang tanong kung pagkatapos ng April 16, is it safe to say na magsitaasan ang presyo ng mga produktong yan? Hindi ko po alam kung kayo may kopya na, pero ibibigay ko po sa inyo ang kopya na ito kung saan po nangako po ang mga manufacturers na hindi nga po magkakaroon ng price increase hanggang April 16, 2026. Ayun nga ang tanong. Ay, nako talaga itong si Auntie Claire mga kaisyo. Bakit ba? Bakit ba? Yun nga ang tanong. Sinabi nga ng DTI hanggang April 16. Tapos, inulit niya lang yung tanong mga kaisyo. No? Inulit niya lang. Sinabi niya lang yung sinasabi ng DTI na sinasabi din ng nagtatanong. Ganito talaga, kawalang kwenta, yung undersecretary ng Malacanang na propagandistang sinungaling. Pero nangako rin po sa Secretary Chris Roque na weekly ay magmo-monitor po sila at hindi nga ang tanong kung magmo-monitor sila o hindi weekly. Ang tanong is what if, is it safe to say na pagkatapos ng April 16, is it safe to say na tataas na yung mga presyo ng mga bilihin? Auntie Claire talaga, napaka... sa aking pagkakaalam, balak po niyang makipag-meeting muli ngayon sa mga manufacturers para... ang direktang sagot mo dapat, Auntie Claire, ito ito, tuturuan kita, Auntie Claire. Dapat ang direktang mong tanong is, hindi ko pa alam yan.
tatanungin ko muna si Secretary Roque dahil magmi-meeting pa sila. O hindi tumaas ang presyo. Pero sabi nga natin, may mga pagkakataon po talaga na hindi natin kakayanin pigilan dahil sa nangyayari. Grabe yung sagot mga kaesyo, no? Napakataas yung sagot pero hindi sinagot yung tanong. Ang tanong, is it safe to say that after April 16, tataas na yung presyo ng mga produkto? Yung mga basic goods? Yung sagot niya ay napakahaba. Inulit na niya lang yung sinabi ng DTI na hanggang April 16, pagkatapos ay weekly monitoring, tapos pagmimitingan. Napakagulo talagang kausap itong si Auntie Claire. Maraming sigalot sa Middle East. Pero lahat po ng pwedeng gawin ng ahensya ng gobyerno ay gagawin po para po hindi maging mahirap. Hindi yan ang tanong. Sasabihin mo lang, ito ang sagot mo, dapat Auntie Claire, ito ha. Dapat ang sagot mo ay pagmimitingan pa nila. Pag-uusapan pa nila. Napasanin ito sa ating mga kababayan. Assuming magtaas po talaga ng presyo after April 16, bukod po sa pakikipag-meeting ng DTI, ano po yung contingency measures ng gobyerno? Okay, sa ngayon po, ayaw na po natin sabihin na magtataas sila. So, doon muna po tayo sa walang price increase at after a week, saka po natin tanungin ang DTI. After a week ha, this was on March 31 mga kaesyo. Anong after a week? March 31. March 2 dapat holiday kasi, Holy Thursday. Tapos araw ng kagitingan will be the second week. Dapat na tatanungin. Grabe talaga si Auntie Claire, ano? Para po sa mas detalyadong programa para dito. Ito mga kaesyo, dito tayo ha. Sabi dito ng ulat ng Inquirer.net. DTI urges firm to keep basic goods prices stable past April 16. Kasi hanggang April 16 yung sinabi ng DTI. So the Department of Trade and Industry will hold weekly meetings with manufacturers and retailers to extend their commitment not to raise the prices of basic commodities even after mid-April. Okay, so yan ang walang kwentang sagot ni Auntie Claire na mag-distribute daw ng mga presyo. Hindi naman yan ang tinanong sa kanya mga kaisyo. Ang tinanong sa kanya kung is it safe to say ba na magsitaasan ng yung presyo ng mga basic commodities. So hindi niya sinagot. Sabi dito ng ulat na to ng Inquirer.net, Castro refused to answer whether the government would have any contingency measures after April 16, including imposing a price freeze on basic and prime commodities such as canned goods, milk, coffee, bread, soap, and condiments. So sabi niya ni Auntie Claire mga kaisyo, we don't want to speculate the prices will increase after April 16. So for now, let's focus on there being no price increase, and after a week, we can ask the DTI again for more detailed program. Sabi pa nga ni Auntie Claire dito ha, there are indeed times when we cannot prevent increases due to the ongoing conflict in the Middle East. So ang direktang sagot, dapat ni Auntie Claire ay hindi pa natin alam. Andali namang ibigay ng kanyang statement. Hindi pa natin alam. Kasi hanggang April 16. Pero pag Duterte kasi mga kaisyo, ang dami talagang masasagot si Auntie Claire. Now, dito tayo mga kaisyo, the latest. Noong April 6, noong Lunes, base sa ulat ng GMA News Online, ang Rigasco, yung pangluto natin mga kaisyo, ay tumaas ang presyo ng bawat LPG na may 11 kilograms mga kaisyo ng hanggang 1,600 pesos per 11 kilograms na cylinder. Naloko na!
Sabi ng ulat na to mga kaisyo ng GMA News Online, importante po kasi sa atin ito mga kaisyo. Dahil kung natatandaan nyo po ang bahaging ito, sabi ng mga manufacturer, hindi pala to. Ito. Sabi ng mga manufacturer, ito ang sinabi natin kanina mga kaisyo na as of now, sila lang muna ang papasan o anong tawag dito? Magso-shoulder ba? Ng mga gastusin nila mga kaisyo. Extra expenses ng produksyon dahil sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Dito mga kaisyo, ang Regasco noong Lunes ay nagpalabas ng statement na ang kanilang produkto ay tinaasan nila. A staggered price adjustment for the month of April amounting to 16 pesos per kilogram with a final installment implemented on Monday, April 6, 2026. This would translate to a 176 increase for 11 kilogram cylinder. With the increase, the suggested retail price for the company's 11 kilogram cylinders in Luzon has been hiked to 1,600 pesos mga kaisyo. So ang bawat 11 kilograms ng Regasco ay aabot na ng 1,600 pesos. That is kung bibili ka mga kaisyo sa I think sa mga first retailer, yung first line retailer mga kaisyo. Dahil pag bumili ka na sa mga distributors, itong mga parang mga sari-sari store na nagbebenta din ng mga LPG, ay probably aabot na yan ng 2,000 per 11 kilograms ng cylinder. Talagang naloko na po ang presyo ng ating mga this is part of our basic needs mga kaisyo, kasi pangluto to. Ang iba dyan na nagtitinda ng mga pagkain mga kaisyo, anong expected natin sa mga nagtitinda ng mga ulam na gumagamit ng LPG, specifically mga kaisyo, gumagamit ng kasi ito'y galing sa Regasco. Pero yung iba, yung Shilin, mayroon pa bang Shilin, Gasol, yung iba mga kaisyo, ay base po sa, kasi Regasco din ang gamit namin dito mga kaisyo. Kaso hindi pa nauubos, pero expected na mangyayari dito pag naubos na yung Regasco namin. Maging 2,000 yung mabibili namin mga guys. So, ewan ko sa iba, no? Yung gasol, yung Shilin ba 'yon, yung price gas, kasi for us ito yung pinakamura sa lahat ng mga LPG products. So kung itong pinakamura ay tinaasan na nila ang kanilang presyo sa halagang 1,600 per 11 kilos ng cylinder ng tangke mga kaisyo, so I expect the others na ganito din ang presyo. Panluto, so baka balik na lang tayo sa kahoy nito. Now dito mga kaisyo, ng ulat galing sa Metro Balita, DTI Basic Goods announcement, price adjustment coming this April 16. Tataas daw yung presyo mga kaisyo. Sige, atin po itong alamin. Galing ito sa Metro Balita. So the DTI has confirmed that there will be no price increases on basic necessities and prime commodities until April 15. However, consumers are advised to prepare for possible adjustment starting April 16. Anong ibig sabihin nito mga kaisyo? Posibleng magsitaasan ng presyo. Sabi dito mga kaisyo, this update in DTI Basic Goods provides early guidance for households and businesses as they plan their spending in the coming weeks. According to DTI Secretary Cristina Aldeguer Roque, current prices remain stable due to ongoing coordination with manufacturers. Kasi, di ba? Yung
bago nila inilabas yung April 1 to April 16 na price freeze. Walang magsitaasan. Nakipag-usap sila sa mga manufacturers na hindi taasan yung presyo ng kanilang mga produkto. At sabi naman ng manufacturers, nag-commit sila na hindi nila taasan. Sila lang daw muna ang papasan ng dagdag na gasto sa kanilang produksyon. Ito mga kaisyo. This temporary stability ensures that essential goods remain accessible to the public during the first half of April. Still, the announcement also signals that changes may occur after the said date, although not all products will be affected. As of now, the TI basic goods remain under monitored pricing conditions with no approved increase until April 15. This decision reflects discussion between the government and manufacturers aiming to maintain affordability amid market pressures. Stable hanggang April 15. What to expect after April 16? Starting April 16, DTI basic goods may begin to experience, ito na, price adjustments depending on several factors. So ano daw itong mga several factors na ito mga kaisyo? The DTI clarified not all items will be affected and any changes will vary per product and manufacturer. So possible development developments include select basic goods may have slight price increases. Slight price increases daw mga kaisyo. Pero araw-araw naman sila magtataas ng kanilang presyo. Some manufacturers may retain current pricing until the end of April. Pero pagdating ng Mayo, patay. Adjustments will depend on production and supply conditions. Official announcement will be released before implementation. So ganito mga kaisyo. Yung produktong petrolyo, kahit old stock pa, ang kanilang currently na ibininta, nagtaas ang presyo sa world market, taas sila kaagad. Pero ang mga local manufacturers natin, na kahit na gumagamit sila o napiktuhan sila sa pagtaas ng mga produktong petrolyo, sabi ng DTI, huwag kayong gagalaw. Huwag galawin ang inyong presyo ng inyong mga produkto. Kayo lang muna ang aako sa dagdag gastusin. Okay. Now, anong mangyari pag enough is enough na sa mga manufacturers? Ano sa tingin nyo kaya ang mangyari mga kaisyo? What will happen? What do you think will happen pag puno na ang salop mga kaisyo? Ng mga manufacturers. Magsara? Kung hindi man magsara kasi malulugi na sila mga kaisyo. Magtanggal ng mga trabaho. Dadagdag na naman sa mga walang trabaho sa unemployment rate natin. Ano pa? Now, bago tayo magtapos mga kaisyo, base sa ulat, kanina lang to, manufacturers won't hike price of basic goods until April 30 daw mga kaisyo. Sabi ng DTI. So hindi daw tataas ang presyo hanggang April 30. Parang lokohan lang kasi ang paraan ng pamahalaan ngayon mga kaisyo. Sabi dito, there will be no price increase for basic necessities and prime commodities until April 30 ayon kay Christina Roque. Kanina to mga kaisyo. This schedule extends the earlier announcement by 2 weeks as the country continues to face the impact of the Middle East conflict on fuel price. Sabi ni Roque, last week the announcement was until April 16 but we met last Monday with the manufacturers and they gave us up to April 30 of no price increase. So, ito talaga ang masasabi natin. Posibleng palakpakan po tayo sa ngayon. Kasi, take note po sa inyo mga kaisyo. Kasi sa ngayon, pinasan pa, shoulder pa ng mga manufacturers ang dagdag gastusin. So, bumaba ang kanilang kita. The same production, probably the same volume
of products, pero tumaas ang kanilang gastusin, ang kanilang production expenses. Ha? Oh. Pero pinasan pa ng mga manufacturer sa kasalukuyan hanggang April 30 ang kanilang production cost. O kaya sa kasalukuyan din mga kaisyo ay stock pa yung nasa merkado, yung naibenta pa sa ngayon. Pero as of this discussion, posible naman na they are still ongoing manufacturing. No? Gumagawa pa rin sila ng kanilang mga produkto. Pero dahil sa pagmahal na, of course, itatransport yung mga produkto na yan at hindi naman tatakbo yung mga sasakyan na lalo na diesel yung mga ginagamit na mga petrolyo. So, itong mga manufacturer ay yung pumapasan pa sa kasalukuyan nitong pagtaas ng ng fuel price o fuel prices. O sabi dito ni Rocky, maybe they also want to give their own share. Wow naman. Or to assist the consumers. So, kawang-gawa din daw ito ng mga manufacturers, mga kaisyo. Number 2, they may have inventories still available in the supermarkets and groceries, so no logistics movement there. Okay. Sinabi ko yan kanina. The price hold covers 205 products currently listed under the DTI. Okay. It is important, sabi ni Rocky, for the consumers to take hold of this list so they know which are the products that are part of the list that has no price increase. So, ibig sabihin mga kaisyo, na mayroon lang specific na mga produkto ang hindi gumalaw or gumagalaw ang presyo. No? Only certain approved products o yung mga manufacturers lang na nakipag-usap o usapan o pinakiusapan yan ng pamahalaan na wag munang magtaas ng presyo. Di po ba mga kaisyo? Of course, kasi competition, yung ibang mga produkto din para hindi din sila malugi kasi of course mas pipiliin yung ng mga consumers yung mas mura na produkto. So yung ibang mga manufacturers na hindi kasama doon sa pinakiusapan ng pamahalaan ay para maging bebenta din ang kanilang mga produkto ay hindi tataasan din ang presyo ng kanilang produkto. Di po ba mga kaisyo? Di ba nakita nyo? Pwede palang pakiusapan ng pamahalaan ang mga manufacturers na pasanin nyo muna ang mga gastusin para hindi tataas o bilang tulong nyo na rin sa taong bayan. Pero itong Department of Energy, wala. Nag-uunahan pa itong mga kumpanya ng langis na magtaas ng kanilang mga presyo. At walang nagawa ang ating pamahalaan hanggang sa ngayon. Kakataas lang noong kahapon, Tuesday, ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ang DTI, pinakiusapan yung mga manufacturers and of course, due to competition, yung ibang mga manufacturers na hindi kasali doon sa pinakiusapan ng pamahalaan ng DTI para maibenta pa rin nila ang kanilang stock, ang kanilang inventory, hindi sila tataas o hindi nila taasan ang kanilang presyo. Klaro yan mga guys. Pero pagdating sa mga produktong petrolyo na ito ang basic factor kung bakit
nagkaroon ng krisis. Ha? Kasi ang palagi kasing sinasabi ng pamahalaan natin mga kaisyo is we have enough stock of petroleum products sa bansa. O, kaya't nga kipag-usap sa Iran para tuloy-tuloy ang supply. Nakipag-usap sa ibang bansa na may supply na bibili tayo sa kanila ng petrolyo, produktong petrolyo. Para wala po tayong problema sa supply. Pero ang hindi po inaddress ng pamahalaan natin mga kaisyo is the prices or the price of the petroleum products. Hindi ko po sinasabi dito na baliwala yung supply, yung stock ng mga produktong petrolyo. Hindi ko po sinasabi yan. Ang sinasabi ko ay hindi lang po supply ang problema, hindi po supply sa kasalukuyan ang pinoproblema ng taong bayan, ng karaniwang Juan de la Cruz. Ang pinoproblema po ng mamamayan, lalo na sa transportation sector ng mga anong tawag doon? Riding or basta motorcycle, taxi, yung mga jeepneys, ang pinoproblema po nila ay ang presyo ng mga produktong petrolyo. Issue 101. Issue 101. Yun po ang pinoproblema ngayon ng karamihan po sa ating bumabiyahe araw-araw. Walang problema doon sa nagko-commute dahil pinigilan ni Pangulong Bongbong Marcos na pinakamagaling na Pangulo natin na hindi taasan yung pamasahe. Pero ang pumapasan yan ng presyo ng produktong petrolyo ay yung mga tsuper at mga operators. Kaya't mayroong ayuda ang pamahalaan para dyan. Pero how long? Yang ayuda na yan, sasapat ba yan? Makabawi ba ang mga tsuper at mga operators? Yan ang malaking tanong mga kaisyo. Kasi ang palagi pong inaddress ng pamahalaan, especially ng Department of Energy mga kaisyo, is the supply. Pero ang pinoproblema po ng taong bayan ay yung presyo. Ngayon, pinagyayabang ng pamahalaan na umokay na yung Iran para makalusot ang mga Philippine flagged ships or tankers. Ang tanong natin nung nakaraan nating live stream, bababa ba ang presyo ng produktong petrolyo? Walang tugon. Wala tayong narinig hanggang sa ngayon. Palagi lang nilang sinasabi na hindi kaagad-agad. Antayin pa. Yung excise tax, may inaantay pa ang butihing Pangulong Bongbong Marcos bago niya ideklarang o isuspende ang excise tax o bababaan yung excise tax. Okay mga guys, hanggang dyan lang po muna tayo sa ating episode ngayon, sa ating live stream ngayon, sa ating palatuntunan ng wala namang nanonood sa atin dito. Buti nga!
Anyway mga kaisyo, hanggang dyan na po muna tayo. Ito po ang inyong lingkod na si Senyor Simon. Pansamantala po munang mamaalam. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang ilin natin sa mga kinaukunan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.